ito. Bisa-bisa na yung dako ng daan. Nuwa yun ah. So what? Story ako sinukod eh. Ano ginaimuhan kung ano mo, virtud mo. Nawang na. So ako mauso ang tao. Ay, sige dyan. Pinaangin ako ko. Dili, wapagapar ba yun? Sa mga tagulay tapan? Di, tinod. Umulog yun eh. Pero itong panahon na nauso ng tao, panahon na bitaw nga, di, itong panahon na ningon ang Ginoo nga, may usa ka budiga diha. Sa anong panahon ko ang tao wala pa ilong. Ilong mo tao sa anong panahon ko no? Klaruhan na diha kay og di pa ta classmate. Hindi. Sige padayon. Pero ako nang say-say ba kay ang mga tao daron kasagaran. May taas ang ilong, may taas ang katag, may taas ang bukad, may pang ilong. Parin ako ba, inana? Kaya ang Pilipino ko no, mahilig sa manyana habit. Isang manyana habit, para kanang hilig bag unyara, ano, diba? Noong unang panahon, ningon ang Ginoo. Ano yun? Istoryang ko ang manipuro, ang Ginoo siya. Religious na matter. Ningon ang Ginoo nga. Ugma pohon, alas 8 sa buntag, kanang dako kay budiga niya ako ng abrihan. Ang sulod anak, puro ilong. Magkuha mo og ilong diya tagsa-tagsa para gamitin ninyo ng ilong. Para may tao kuno mag-apo kay maot ng tao kay bangag ra kuno dire na. Para kung dalunggan ana bangag ra sila na wala dito. Mga tao sige. Ito nga pagkabuntag, as ukto sa buntag lagi oras. Abri na gyud sa Ginoo Gabriel na. Karon pag abri ana tulad ng mga Amerikano, German, yung mga tao nga kanang On-time. kanang mga buutan nga tao ba kanang Pero bang mag-on-time lagi sila, on-time. na sila dayon di ba? Ang uban kay advance man. Ang uban kay mga panganag na kay di para mahurot ka daghan na. Mga Pilipino mo may gi-adapt nila. Yan taas sa hapon kay dako pinamuligihan. Di pa na mahurot. Binabata mga ilong na. Inom sa kuno silang tuba sa kanto. Kanya ka pre kay di pa lang mahurot nila. Sulod ng Bacano, Irma, Pinsit, mga hapon kung tusulod na. Pinoy kay gusto ko din ko kasi dapat tagay pagtuba atong kanto. Antun nga inom na. Antun hapon na. Pagkabot sa hapon na, niruguan na kay tao dito sa budiga. Yung humanag pang kuha ito yung at yung mga Pinoy na yun. At pinikanas yun ugot sa dito. Sus, pag-antun nga dito kay madakot ang budiga ang mga bilin na ilong dito ko naman na nasa salog. Nasa flooring ba ito natunog-tunog ba na? Pislat. Napislat na. Kaya balaka mo sila kayo magkagabiin na, wala sila ilong. Ano mo, nipugo sila kuha itong mga ilong ito. Wala nga, ilong wala. Itong uban nga nakapili nga medyo, Pilipino nakapili nga medyo wala kayo matumbi. Nakapili sa ilong nga taas-taas. Una karon ng mga ilong, mga Pilipino karon kasagaran. Pango, tapos nakapili nga nakatsamba. Sige. Pero, naatoy isa ka buok nga kaila ka ng kanding nga Bombay. Kanang dyan Bombay may tawag ka na. Di ba gibantog mo na ang kanding nga Bombay? Baho ko na kayo. Kanang pangsot. Isa na pangsot sa Bisaya. Kanang sobra siya. Panghi sa Tagalog, di ba? Baho ko siya kayo. Katong kanding nga, gibutang nila sa kahon nga kanang sakturo ko siya. Tapos, kandak ang sponsor ko itong nagwan ko nga kanang contest ba kanang paisugay sa baho kanang paisugay kung kinsay makagawan ka kanang taas kayo og resistensya nga makasimot siya ng baho nga itong baho sa kanding di ko ang bayo ni mga aplikante hapon Tano ito tapos kanang Pilipino katulo dito
Nay judges, kuntis ko to. Nay judge. Ano na yung tawag yan? Hapon. Susi. Adi na napalit ito. Anday na Indian lagi. Indiano lagi. Mumbai. Indiano. Kaupat ka. Kanto. Hapon. Diretsyo na hapon ito sa kung kahon sa bas kanding mga Bombay nga baho kayo. Diretsyo ang hapon. Takloban na yun sa kung hindi siya to. Pila ka wala pa segundo. Lokso ang itong hapon. Waka gunta sa baho. Di, pili. Ito siya. Tawag na po ng Amerikano. Subog dito sa kahon. Taklo ba na niya? Pag taklo ba na? 5 minutes. Lugwa. Kawas mo balik kayo. Wala na. Pili na. Tingnan rin. Tingnan na ka ng Pilipino. Terus tingnan Pilipino wala man mo ito. Naulahi. Lahi. Tigilid ka ulahi sa rin Pilipino Pilipino dahil. dahil. Pinoy god. Indiano na doon na. Mga ito ka ng bantong na ito nga. Isog ito baho. Ito ba? Sulod mo ba ito? Pag sulod ito, sudugan mo ni gawas. Pakpak na mga tao kay daog lang. Pakpak na. Kasi taon-taon kay ang katumang kanding mo ni gawas. Kanding mo ni gawas kay ang katumang kanding mo matay sa baho sa inyo. Baliktad naman ito. Walang kagawantang kanding mo ang kanding mo ni gawas ang Indian mabilin adaog. Daghang salamat sa among mga ka-batchmates Gutalak National High School year 1993 sa paghatag og suporta og pagdasig aron mabugna ang Ikaw Ako Hugang Butong channel. Alang sa tanan, thank you for watching. Please subscribe. Bye-bye. God blesses.